Sila ng foto. Ano mo walang sa sa bulog. Okay, no.
Wala. Ano ka na? Iba sa lima wala. Kaya mo kayo dito. Palo. Man, di ba mo nag-day? Apa kayak halo Mentirat na yun. Kaya talaga paman. Bilang ko, pati pinuro. Hoy. May sibay. Alamin ko. Ang kailangan ka bro. Hindi ko
Tapi kau sembaga aku pesan musik pada kamu
Burma.
Sabay
May bumbong mara sa ano
Ano ba yun? Katapos, ang dumi, ibong, nag-deliver din eh, natin ang tagal niya. Niya ko gumagala sa may video dito. Niya ang pagpaya. Niya ko bigay ko ng isang binigay ko. Iba mo rin. Mga bigyan yung kasi itaram sa bakal dati supanggan so di mana dahil
dito sa...
Balik niyo po. Oh, may mga baro. Po. Kasi, $3.25. Ang gusto ko
nga anong ang sa iyo. Ay, magdala kaya hindi na maaga ka puro ba dahil pagkaroon pa pangalan na bigyan mo man ako. Oo, man na
Alina, ba man ito? Ano tayo? Okay.
Ano bigla ako?
naman kita. Grabe na po.
Malapit siya.
Senyora.
Sa
Sorry, bakit magdayap siya? Wala naman masabi. Yan ito. Tulog ka. Maho, sabi niya si Sinawang tayo. Buat kana ini gigi ini dulu guna nawala.
Pare, tinggalan ka. Sinama na.
meron ko din. Sa'yo, din ka 60.
Gracias. Sulit na salamat ng motor.
Isang kilo. Sabi mo na. Okay mo. Oh. What?
sabi mo, alam
Ako. Para puro ka ba kayo ano ba sa muon? Yung ano ba? Ali, siguro 2 kilo, 2.6 kilo masay ginawad sweet. Kaya 160 marami. Pero una na ito po yung bugyo do kilo
Dok. Kira. Are. Mong ko daw sa ni Rai. Namka. Dahil nang kinain mag-rai. Naman. Ya, di ba? Doa sama Bang Marara. Bila mula? Bukeo doa. Bangga ini.
Ano ang buhay? Juara ko. Ano ka na? Ano? Ako? Dito. Ayun, ito. Ulang. Bilang ito. Bilang. Ibin. Wala. Kaya, nag-diri mo. Tama niya sa kapwa.
Pila. Ay, yung sira. Tama. Wala na pa.
Hindi man yun. Wala, bater. Kuha. Mga kilo. Ito ka. Mugay. Ani. Sa taon eh. Umibot sa na yung pre. Ika na. Wala no. Dito.
Kay pinta rin. Kwarta. Ano? Dapat pero ito pinjira ito. Ano? Ano dito dito mga wala ang punta. Para tumaga ano sa una kung may video sa kabate mo sabi sa atuloy ay ko na ay na puro ito na puro ito tumago ko niya na kumade ako kabdo ya ba ini kan cuma una ay nama dalay dari pero tahu yang sama kali ini dia saya kayak nanti lepas nanti yang bayar kira dong kira ya wala po rin oo pa hindi ka magkali na wala pero ni auda po liga
mga bakit ay diri ano ano. Kapit, umabulong. Dapat pulang bula. Doon na. Si Plastic. May mga kwarto ba? May nagpapalagay. Wala sila pala. Hindi na lumalang. Ano kayo na rin? Ang gato! Panan mo? Ano ka ba? Ano ba kasi ng ano? So, may bakbakan bugyo mga pare ya. Oh, iya mana tapi misalnya sila
Ano? Ay, pula. Ganyan. Sipulaw. Sana. Dua. Dua. Manamura. I will invite you. Sino ba ang? Bye. Sige naman.
60. Bako. Bako. Kaya. Ito ba tayo? Ano din ko internet. Ako nga paiguan ara nakulo na Ginawa talaga ng kilo. sino ba ang goal wala kinuan sa kita taga nga nagulog
20. 15 to 200. Tapos na na.
Magaling. Habang ko, sa kanila, iba ka lang. Hindi na, Ellen. Ay, man. Sa balde. Almost. Oh. Ito mo na? Pero pinag Dahil pa ako sa... Ako na nakakanak ako eh. Bye bye. Hoy, ang lahat! Oh, di ka. Sabay mo na. Ano plano? Raja, no, semua. Halika
Hello.
extra po. Ano din si Kalinga Faye? Kahit kumain. Pinutang
Basta. Piso. Alun pembatas Parawan Timur.
Napunusin. Kabagayo. Ingo. One. Kurang mana ada apa? Bantay na mga bantay dito. Sa may kano, para
20 apa naman? Kurang kamay. Hindi ko din. Dae. Hindi ko. Oh. May kan. May nga. May nga. Kadol. Bakit man ano? Para 20 kan ako. Oh, ne. Ka mas sering naman. Yung kan naman ako
ko. Lagi pa rin. Oo. Lumakayang salitaan. Ay, malapit sa oras. Pagpaparawat at arami dapat ano di ba bago ng tingaw. Napunta ka ba sa tao? Tao di ba? Kung na arami oras na ka. Pero dilo ka sa mga pagkagawa yan, bumakas sa loob ito. Para sa nila yan. Oo. Duan mo po ibang klase. Dua ito.
Bago. Bakit ako? Pagkitukan. Kita ka na dyan. Hindi ba ito? Hindi sa nasa. Apa aja? Gusto nila. Tirak na. Ano? Day now.
Na maghanap. Ha?
Bakit yung
Baby. Short. Ako brasa eh. Ano? Ang gulo ganyan. Ako may nagala. Kasi ba? Ano ko niniwan mo?
Ano ka tubig? One. Kunin sa tubig. Babon. Kunin. Yaw. Babon. Yaw.
Sila na maganda. Okay tayo.
Aga. Na Oo. Sino po nga? nanganday ka, bukas ang dugo. Sakit. Gusto ba? Hello, guys. Hindi ko kaya may masarap pa kang sound. Ano? Na hapon. Tele. May naman. Para bantay.
Ito bang pagkaroon na hindi pa nagdahil sa dali. Tawa na kayo kaysa dito. Patay yung yato. Meron talaga tali yung basic. Kaya marang kung si strength ni mama. Basta 80 pa di agad.
Kasi ano na, hindi siya. Hindi siya. Kasi
Ano? T-shirt. T-shirt na.
Nabulak
Saan ka po?
Bye-bye. Yeah.
Kuya,
hinat na. Like,
Yun tayo. Yun.
Sige, salamat.
Utang yung 1,000.
mo.
Bukas na? Lukas na? Wala. Ha? Surprise sa hindi.
Ay! Bol! Ay! Ay! Sahod. Tapos
Ano mo? May korna. Eh! Dalawa ako!
Eh, di ba?
Dito kay ko.
Natabang din.
daw kay itaw lang sa campaign. Oh, number. Ay, kaya, ginawa ko no naman.
ba? Kanina. Ito.
Manulan kami kay Ginong Baga. Ako nandun
na ano. Balikan ko. Oh, yung grade 5 ano. Tama siya. natin.
12, okay? Diba?